Usa ka mayong gabi, pag-usap mga angkol ug mga auntie. Tugutin nasab ko ninyo mga inasad katahuran karong mga orasaha. Kumusta mo sa inyong lagay? Oo, sana hindi okay pas all right, hindi na matraffic sa ganitong mga oras, no? Pero hindi talaga natin alam kasi andito tayo sa loob eh. Di ba? Pero ang nakakaalam lang po dyan mga kabisyo ay ikaw ngayon na nagmamaneho ng taxi. Ayan, habang nagdi-drive siguro, may pasahero. At kaya ikaw isang Grab driver, no? Ayan, may pasahero ka dyan na habang nasa biyahe siguro. Medyo kamot kasi imong kigol. Dahil nga medyo kakaiba pa rin yung pinuntahan ninyo. Ayan. So, ingat po kayo ha. Ang ating mga Lalamove drivers at saka mga delivery drivers, no? Kumustamos naman. Ayan, balik po tayo mga kabisyo sa pinag-usapan po natin, no? Ayan, tungkol sa mga nangyayari sa ating walang katapusang mga parties. Mga Christmas parties at ito din ang walang katapusang pagdadala ng mga pagkain after ng Christmas party. Kaya nakasanayan na po yan mga kabisyo, yung mga may kotse nga eh. Kung halughugin lang kanilang mga kanya-kanya mga kotse, meron ng sariling laptop. As in, lapad na Tupperware. Meron din ang cellphone eh. Siloping puno ng bring house. Ayan, at napag-usapan po natin kanina mga kabisyo, ano ang madalas inuuwi na pagkain tuwing may party? Ayan, sa maraming mga handaan po mga kabisyo, karaniwan ng mga sumusunod at ang madalas na inuuwi ng mga bisita at nabanggit natin kanina ang USB. Yung may lechon baboy, USB ulo sa baboy. Ayan. Ito, dagdag po natin, maliban dun sa nabanggit po natin, ito meron pa cake o kaya mga desserts. Ang mga natitirang cake slices, ayan, yung mga nakahiwa na. Iba't iba mga klase ng desserts ay karaniwang inuuwi ng mga bisita para sa kanilang pamilya. Meron kasing ibang mga pamilya, ikaw siguro angkol, no? Parang naiisip mo rin, ikaw na kawawa naman yung mga naiiwan sa bahay. Baka pwede lang to og isang isang subo siguro. Merong mga pudding at saka kakanin, may puto din, no, di ba? Meron din mga paboritong pagkain ng bahay, no? Minsan inuuwi ng mga bisita ang natitirang ulam na paborito ng kanilang pamilya. Ano ba yung paborito ng pamilya? Humba. Paborito yung may paklay siguro. Ano bang klaseng maliban sa lechon baboy, di ba? Kalderetang baka, nako. Sarap na mga pagkain at eto mga nasa bahay po kasi mga kabisyo. Yung mga naiiwan, bihira po nakakakain ng ganito kaya iniisip ng naturang nag-bring house na sige kahit papaano naman makakatikim naman, di ba? Kaya tama-tama yan. Minsan dinadala yung sutukil. Alam mo yung sutukil, sugba, tula, kilaw. May ganun ba? Meron din, minsan din, no? Alam mo mga kabisyo, no? Hindi lang yan. May kasama pang fruits at fruit platter. Katubang hinihiwa-hiwa ng mga apple, di ba? Apple, grapes, may grapes din, watermelon. Ayan, madalas inuuwi rin ang mga prutas o mga fruit platter. Kaya minsan nga, yung nakagift na na hindi naubos sa handaan. Ayan. Ayan yun na mga kabisyo. Ang pag-uwi ng pagkain mula sa isang handaan ay parang tradisyon na ito sa maraming kultura bilang paraan ng pagbibigay pugay sa nag-anyaya. Yan, tama yan. At pagsaluhan ang natitirang pagkain sa kanilang tahanan, di ba? At mayroon pa nga ako idagdag dito ang mga inuuwi ng pamilya, no? Pag may handaan, meron. Pasaw. Alam mo ba yung pasaw? Pasaw? Pata na may sawsawan. Hindi. Ang pasaw po sa Bisaya, yan po yung kaning baboy. Inuuwi yung kaning baboy, di ba? Hindi ako nagbibiro. Totoo yan. Kasi ang kaning baboy, ipapakain sa aso na nandun sa bahay, yung bantay, di ba? Yan ang naalala ko po. Dati yan sa probinsya, pag may mga handaan, yung papa ko, matik yan, kinakausap niya yung dishwasher, sasabihin niya, baka pwede yung mga tira-tirang mga pagkain dyan, no? Para sa aso ko.
Ganon, gayon mga kabisyo. Ewan ko lang ngayon kung meron pang sa party nag-uuwi ng mga pagkain dahil merong aso. Diba? Ngayon talagang pang-ulam. Ayan. Alam mo mga kabisyo, ito yun maganda tong ginagawa to. Pag pwede naman siguro ha. Yung mga mahilig sa bring house, mahilig sa take home. At eto na po mga kabisyo, no, narito po ang ilan sa mga nag-comment sa aking post sa Totoy Bato Official. Meron pa ng oras. Anong pagkain ang madalas inuuwi tuwing may party? Anong take home, bring house mo lagi? May sabi ni Myla, Eustachio, kung pwede lahat to'y. Bakit hindi? Grabe naman, lahat naman talaga. Sabi ni RTR Ann, Shanghai, Maha, chicken and spaghetti. Yun yung madalas dati mga kabisyo. Ayan, meron pa dito, Boy Pindot, sabi Col, may sumagot ng babae. Anong sagot niya, ha? Lagay mo nga dyan. Sabi ni Myla Eustachio, sabi ni Glenda Abarico Sandigo, syempre, Shanghai Call, pinaka the best, prito mo lang, kinabukasan, ha. Shoutout Sandigo Family Call, nakatutoy kami palagi. Salamat! Ano sinasabi natin yung pwedeng initin? Eto, Shanghai, tama yan. Huwag kang magdala ng madaling mapanis. Diba, kinabukasan, hindi pa umabot ng kinabukasan, gabi pa lang, panis na. Sabi ni Rose Balangitaw, Okso, pansit. Ayan. Ano yung sinabi ni Boy P? Hindi ko siguro na intindihan, pero anong pwedeng madalas inuuwi tuwing may party? Huwag naman siguro babae. Huwag naman siguro ka-office mate, ha? Malusian kaskigol. Sabi ni Rose Balangitaw, Okso, pansit. Ayan, pansit. Sabi ni Ens Marvs, pansit bihon as always. Ako naman. Ito, Red Makepeace Marcelo, lumpia at pansit, minsan salad din. Grabe. Ayan, Maricel Nabales Amahit, Shanghai at spaghetti. Ito yung mga talagang mahilig talaga to sa bring house. Marami talagang alam, ha? At ito yung madalas talagang naiuuwi, ha? Lumpia, pansit. Ayan. Sabi dito ni Roan Bivera Mark Perez, classic, pansit, Shanghai, lechon, salad, tama. At kompletuhin ng kaning lamig, tama. Yung kaning lamig, no, minsan yung sobrang soft drinks. Kompleto na ulam para kinabukasan na, ha. Shout out sa mga anak kong mabait na tinutulungan, si Mama Kif Cedrich, ayan, and Keyon Zachary. Okay. Sabi ni, may oras pa. Sabi ni Vic Banz, humba, baboy, idol, og spaghetti, idol. Shout out Kutanan, taga Kanangkaan, Corelia, Bohol. Maing gabi ikol, spaghetti o pansit, kadalasan na uuwi tuwing party kay ang lechon, pangpulutan. Tama yun, pangpulutan niyo yung lechon baboy, ay hindi binibigay yun. Shout out na rito, Col, sa Manggahan Warehouse, Santa Lucia, Pasig. Salamat. Marami pa tayong pwedeng banggitin dito, pero wala na po akong oras mga kabisyo. Sorry, ha. At siyempre, ako na po yung mapapaalam, ha. At huwag kalimutan aking fan page, no, Totoy Bato Official, ha. Ngayon po yung Huwebes na, December 14, at 11 days na lang bago ang Pasko. Kaya gusto kong makarinig din ng Paskong song, Christmas song para sa iyo, para maalala mo naman ang iyong bring house. USB, ha, huwag kalimutan, ha. USB as in ulo sa baboy.